Okay, uh, good morning po at uh, I want to uh, share a very special topic. No? At ito lang po ay hindi basta topic or special topic. Ito po ay napaka-importante topic. Ito po ay isang observation ko. Uh, sabi ng Panginoong Heso Kristo, bago siya pumanik ng langit, uh, make all people or make uh, make the whole world my disciples, di ba? Sabi niya gano'n, ipangaral ang ibanghelyo. Baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. So, I am with you always until the end of the world. Yan ng Panginoon. So, ibig sabihin nun, habang may panahon pa, habang may chance pa, let us share the good news. You know what? The good news, that's the gospel. The gospel of grace of the Lord Jesus Christ. Now, ito pong noobserbahan ko, ah... Uh, Many people seem careless, ano? Parang they care less about the topic of salvation. Naobserbahan ko po 'yan. Once I mention the gospel to a person, a very busy person actually, may business, and uh, you know what? Nakita ko sa mukha niya na parang ah okay okay ganun lang yung parang mararamdaman mo na parang sa kanyang gesture o sa kanyang yeah, inasal na ganoon para makikita mo na hindi niya pinapahalagahan yung sinasabi mo. Which is, alam mong napaka-importante. Siguro tayo dapat yung nakakaunawa because yeah, there, there were times in our lives when hindi pa tayo believers ni Lord, no? ni Jesus, tayo ay ano, ganyan din. Pero pag believer ka na para tapos sinishare mo ang gospel ang good news tapos parang yung, yung mga people mga person na pinagdadala mo ng gospel eh, parang hindi ito tinitik ng serious eh para ka palang ano parang masama ang loob mo na parang wow parang okay lang ba sa kanila na pumunta ng impyerno ganon tapos makikita mo busy busy po sila sa mundo bising busy sila sa mundo, minagkakaabalahan nila yung dito lang sa mundo. Kasi tayo mga believers ni Lord Jesus. Alam natin yung ending nila kapag hindi nila tatanggapin ang gospel. Hindi nila tatanggapin si Jesus as their very own personal Lord and Savior. Alam natin yung masaklap na kahihinatnan nila doon sa Hades. And ultimately, pag natapos na yung programa ng Panginoon, doon sila sa dagat-dagatang apoy. O yun pong ultimately. Tandaan po natin, wala pa sa dagat-dagatang apoy ang mga namatay na unbelievers. Nasa Hades pa lang po sila. Okay, yan po ang paglilinaw. Ano po? So, I mean, yeah, napansin ko po yan na professional sila, may yaman, pero itong, nag, itong, itong huli, itong mga nagdaang panahon, nakita ko, parang Pasama ng pasama ang daigdig. Pasama ng pasama ang mundo. Nagsimula, opening ng 2023. February pa lang, nilapastangan nila ang Panginoong Heso Kristo sa Grammy Awards. Amen? Amen. Tapos, itong nagdaang week or well, two weeks ago, diyan po sa Brazil, Parada ng Demonyo. Yan, nasa litrato po. I mean, ano itong nangyayari sa mundo? Ito na ba yung sinasabi natin, yeah, I mean, ko po, last November to January, nagkaroon ng parang malakas na hype. Or should I say, very, very high hype. Alam niyo yung hype? Parang na-hype ka. Ganun, ganado ka mag-preach about the, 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 end times dahil nakita naman natin yung red paper, yanuka, dumating na yung yanuka. Tapos yung third temple, ganun ganon And then, parang sumobra naman yata kasi na, yung mga conspiracy theories nila masyadong lumala. Naging worse pa nga yung iba, nagbibigay na ng mga dates. Kaya sabi ko, hindi. Kailangan gospel ang aking i-preach. While nandiyan ang end times, nandiyan yan. Hindi natin mapipigilan yan eh, na mangyayari mga hula. Like yung one-word religion. Alam niyo po ba, nangyayari na ngayon yung one-word religion na yan? Abrahamic House of Faith na yan, di ba? Sabi ko na po yan, may vlog po tayo dyan, no? Tignan na lang po ninyo. Nangyayari na nga po eh. So, yeah. Ito na nga po talaga yun. Tapos ito na po yung grabing pag iignore nila o pag -de dead man nila sa gospel ni Jesus Christ. Na parang walang, yeah. Siguro dahil sabi nila, oh, sabi kayo na sabi ng end time, sabi, sabi kayo na sabi ng rapture, hindi pa naman nangyayari. Aminin niyo po, aminin ko po parang na-hype ako noon. Pero oh, sabi ko, Lord, nakalagay naman po kasi sa aklat ng Pedro, 2 Peter yata, na may mga manunuya sa huling panahon na sasabihin, Una, saan na yung pinangakong pagparito muli ng Panginoong Kristo? Wala pa rin. Pareho pa rin ng dati. Wala naman nagbago. Okay. Then biglang darating ang distraction sa kanila. Actually, distraction ang darating sa kanila. Yung mga parang nanunuya sa gospel. Pinagtatawanan. Tinutuya nila ang Panginoon dito sa parada sa Brazil na ito. Alam niyo po ba, mayroon po dyan na isang nagportray kay Jesus Christ. Parang kinakaladkad nung demonyo, parang pinapalabas na si Jesus Christ pantalonan. Well, sorry to disappoint them, si Jesus Christ ay mananagumpay ang talunan si Daning, si Diablo. Yeah, yun ang totoo doon. So, yeah, they seem parang walang pakialam sa gospel, walang pakialam sa importanteng bagay. I uh, tried my best kasi to to share the good news ilang beses na sa ibang mga tao dito sa amin. Na, wala pa rin. Then kahapon, nakita ko sila, there, very busy talking about something, talking about, yeah, things, pati mga kamag-anak ko, ganoon din po. I mean, yeah, ito talaga ang mundo. Mm. Yan ang ino-offer in in ng mundo sa kanila. So, siyempre, sabi ng Bible naman, sila taga mundo kaya nakikinig sa kanila ang mundo so hindi po tayo dapat hindi natin, hindi natin dapat ipagtaka ito tama po ba so ako naman po share ko lang po sa inyo kasi tayo mga believers napakapalad po talaga natin we are so blessed na mapili tayo ng Panginoong Kristo para magmana ng buhay na walang hanggan so para bigyan niya ng ano binigyan tayo ng eternal security Amen? Amen. So, ang dami na po nagbago. Ang dami na po nagbago. So, ang pamumuhay, i-adjust lang po natin ng 10 years back. That would be 2013. Hanggang ngayon, ang laki po ng pagbabago. Yes, dito po sa Maynila, ang dami nagbago dito sa Manila. Yung mga daan nagbago. Pero yung mga tao nagbago na ng behavior. Nagbago din. Parang lahat ngayon gustong sumikat, gusto maging popular, gusto maging famous sa na rin ng social media siguro. I mean, yeah. That, ten years ago, it's not that, that's not that, it's not that, ano. Kumbaga, yung parang ganun ka-heavy yung kanilang pag, paghangad na ano. Kasi hindi pa ganyan, katindi yung trend dati. Pero ngayon, iba na po talaga nakikita ko. At yung mga bagay na spiritual, bagay na importante ngayon, parang seemingly, ito po yung nagiging parang walang kakwenta-kwenta at mag, magiging punto pa na pagtatawanan pa. So, bilang isang believer ni Lord Jesus, Nakakasama po yan ang loob Pero again, as promised by the Lord Jesus Christ He will never leave us nor forsake us So steady lang po tayo Alam natin yung identity natin At patuloy po natin i-share ang gospel ni Jesus Christ Sapagkat ang bagay na importante Yan ang mga bagay na hindi mayayanig Iayanigin ko ang mga kayanig-yanig Sabi ng Panginoon Pero yung mga bagay na hindi mayayanig Yan ang mananatili. At alam natin ang mananatili ay walang iba kundi ang Panginoong Heso Kristo. Open the book of Hebrews, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa channel na ito, I invite you to do so. Click the notification bell, mag-comment po kayo. At uh, let me know kung ano yung thoughts ninyo regarding dito sa napag-usapan natin. Sapagkat alam ko, pare-pareho po ng observation natin mga believers sa mga nangyayari sa mundo. Sabi ko nga po, 10 years back, which is 2013, hindi pa po ganito ang mundo. Ibang-iba na po ngayon. Nagpro-progress na po talaga. Paparating na po ang Antikristo. Pero praise the Lord Jesus, hindi na po natin naabutan. 'yan. Irapture na po tayo ng Panginoong Jesus. Always Jesus truly loves us. All.